doon sa may bato na yun. Saan na bato yan, Brad? Basta bato yan. Sa formation rock. Yo guys, nandito kami sa Abagatanen. Abagatanen Beach. Ang hirap bugikasin. Yun na yun. Basta yun na yun. Abagatanen. Ayan mga kasamahan ko. Ayan, mga puro tabaghak yan, puro mga tabaghak. Hindi nila alam yung tabaghak, mga tabaghak lahat yan. Mga kamog. Mga binibining na. Galing? Vietnam. Oy, Magkano ka nang galing? Vietnam. Magkano ka daw nang galing? anong masasabi mo? Tara doon sa loob. Pasukin natin sa loob. I'm scared. Ang landi-landi eh. Masarap dito. Sobrang lamig. Masamit. Meron pala siyang secret ano dito. Secret. Basta secret. Secret.
Yung, meron siyang secret dito. Secret, basta secret. Record ko. Yo, nandito kami sa loob ng bato. Oh my God! Wow! Brad. Nandito kami sa Abagatanen. Hindi ko alam, ano nga, hindi ko masabi. Kaway kayo sa vlog ko, mga kuya. Vlogin pala ko. Shout out pala sa kanila, oh. Gagaling nilang lumangoy. Lalim pala dito. Lalim dito, Brad. Malalim na. Tanga. Ang puti ng buhangin dito, guys. Dito kami sa Abagatanen. Buhangin. Ayun. Yo guys, pasukin natin to. Nakakatakot naman dito. Uy, may syokoy. Oh, di ba? Nasa loob kami ng bato. Oh, sige dun ka. Yan. Dito ka lang dyan. Para may kita tayo na. Yo, mga tabagak. Nandito kami sa loob ng mga bato. Titingnan nyo, may lagusan doon. Meron din dito. Yan. Meron din dito. Meron din doon. Kahit siyang kalulusot. Meron. Kung hinabol ka ng pulis, Pag hinabol ka ng pulis, dito ka magtago. Tuturo ko sa inyo kung saan ang taguan ng pag hinabol ka ng pulis. Ha, dito. Putang ina mo, ginagawa mo. lalim naman dyan. Ganda dun, oh. Baka nandun si Dugong. Baka nandun ako ni Dugong. May ano pa yata dyan. May kuweba doon sa loob eh. Pwede ka nga tumambay doon eh. Paano masabi? Tingnan mo nga. Tingnan nga. Oh. Meron ba? Malawak dito sa loob. Baka nandyan na yung ano. Ang hirap ah. Baka nandun si Dugong. Ay. Asan sila? Takot sa dagat? Yung kasama natin. Ha? Baka buhangin. ang daan. Mat. Ito yung mga bato. Ito na po. Lalabas na po kami. Yun po. Sige, pasok. Ang sige. Ang cute naman ng puwit mo. Gago! Dito kayo sa loob, mag picture oh. Ang ganda dito sa loob eh. So guys, papasukin natin yung bato na yon. Kita nyo yung bato na yun, pasukin natin kung anong meron doon. Aray ko, nakakatakot na. Baka nandito yung forever ko. Gugong! Barinig kita sa mukha eh! Baka nandito yung forever ko. Wala dito yung forever ko ah. Ito nandito. Wala. Ganun doon. Wala rin.
Wala dito forever ko. Ayun tabagak, hindi ko nakita ang forever ko dito. Saan kaya nagtatago yun? Okay. Ang ginagawa mo dyan? Gago!
Okay na, isa lang. One, two, three. Okay na, video yun eh. Video to. Video to. Video. Tapos na yung picture kanina pa. Video to. Hoy, magbayad na kayo. Bayad yo! Bayad mo!